how to claim your PNB ATM card, and how to change your PIN in your PNB ATM. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. From our previous video, pinakita namin kung paano mag-open ng account sa PNB and also ano yung mga requirements para makapag-open ka ng account, either savings account, passbook account, or checking account sa PNB. This time, i-claim ko na yung ATM card ko sa PNB. After 10 days kasi pwede i-claim yung card mo or yung ATM card mo sa PNB. And then, kailangan na rin palitan yung PIN natin sa ATM. So, pagpunta ko sa branch, pinakita ko lang tong card na binigay sa akin previously na nag-open ako ng account. And after a few minutes, nabigay na rin sa akin tong envelope na to. And dito sa loob ng envelope, makikita yung PNB ATM card ko. Ito siya. And also, if i-remove mo tong PNB ATM card, nandito sa likuran or nandito sa document na to, yung temporary PIN mo sa ATM mo. Itong PIN na to is dapat palitan agad with your desired PIN sa ATM card mo. So, yun yung gagawin natin next. And wala naman ako naging issue sa pag-claim ng ATM ko sa PNB. Actually, dapat after 10 days, pwede ko na i-claim. Pero umabot ako ng 1 month bago ko na-claim yung card ko sa PNB. And ito na yung PNB ATM machine. So, pwede mo lang palitan yung PIN mo sa PNB ATM card mo through ATM machine ng PNB din. So, i-insert ko dito yung ATM card ko. And then, i-enter ko dito yung PIN na meron dun sa paper or yung nandun sa envelope, which is ito siya. And then, I'll click this more. And then, choose PIN change. And i-enter ko dito yung gusto ko ng PIN sa ATM card ko. And make sure na confidential or ikaw lang nakakaalam ng PIN mo sa ATM card mo. And hintayin lang natin. And i-re-enter ko na yung PIN na yun just to make sure na tama yung PIN na nilalagay ko. And nag-match yung PIN so far. And ito yung receipt na PIN change. It means successful yung pagpalit natin ng PIN. So, just to make sure lang na kumagat na nga or na-enter natin successfully yung PIN, ulitin natin siya. But this time, mag-balance inquiry naman tayo. So, in-enter ko na yung card ko. And then, i-enter ko dito yung PIN na in-enter ko kanina. Ito yung desired PIN or yung bagong PIN na in-enter ko. And then, sinap ko balance inquiry and savings account. And click no. And ito na yung account ko or yung balance ko sa ATM card ko. So, it seems na working na nga yung PIN na nilagay natin sa ATM card natin. Magandang gawin nyo na i-make sure nyo nga na kumakagat na nga yung PIN na in-enter nyo sa ATM nyo. May na-receive kasi akong comment from my previous videos na pinalitan niya nga yung ATM. However, pagdating nyo sa abroad, hindi pala kumagat ng maayos yung PIN. So, ang nangyari is kailangan pa niyang i-report sa bank na yon and kailangan pang gawa ng paraan para mapalitan yung PIN niya. And that's it. Dito naman sa next video, ipapakita natin yung process para makapag-enroll ka sa PNB Online Banking. Maganda na meron kang account sa PNB Online para makapag-fund transfer ka online, makapag-bayad ka rin ng bills online, and also ma-access mo rin yung balance mo online. And ito pa yung mga ibang helpful videos na pwede nyo i-check online. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!